Good day everyone! Sa video na ito ay i-discuss ko ang tungkol sa trigger effect ng PowerPoint. Meron na akong hinandang example. Click natin. Pero bago tayo simula o bago ko i-demo kung paano maglagay ng trigger effect sa PowerPoint, ay alamin muna natin ano ba ang trigger effect at ano ang kahalagahan nito. Ang trigger effect ay extra animation option ng PowerPoint na kung saan pwede mong kontrolin ang animation ng lagay mo sa isang object. Dahil dito, mas nagiging lively, interactive, interesting ang PowerPoint presentation na gagawin natin. Now, ipapakita ko naman sa inyo kung paano maglagay, mag-apply ng trigger effect sa PowerPoint. Tandaan natin na sa paggawa ng trigger effect ay kailangan natin ng dalawang object. Ang isang object ay trigger para gumana ang animation na lagay natin sa isa pang object. Like for example, okay, dito muna tayo sa Apple. For example, gusto mong ma-recognize ng bata ang iba't ibang uri ng prutas. Bago natin ipakita sa kanila ang picture ng isang uri ng prutas, ay ipabasa natin muna sa kanila yung word o yung name ng prutas na yon. Okay, for example, yan, apple. Babasa muna sa mga bata yung word na apple. Then, i-click mo na yung word na apple. Lalabas na yung picture ng apple. Okay, ganun din. For example, banana. Babasa mo sa bata yung word na banana. Then, pakita mo kung ano ba yung itsura ng banana. Pwede rin natin na subukan yung mga bata using trigger effect. For example, para malaman natin kung alam ba talaga ng bata kung anong itsura ng apple. Okay, for example, tanongin natin, class, ito ba yung itsura talaga ng apple? Then, sa pamamagitan nito, malalaman natin kung meron silang prior knowledge sa itsura ng apple o mga prutas. Okay, example, banana. Then, siyempre, dapat itama natin yung mga bata. Yan. Ngayon naman, ipapakita ko kung paano mag-apply ng trigger effect sa PowerPoint. Una, i-click mo muna yung object na gusto mong lagyan ng animation. Example, picture ng apple. Click the object, then next, go to animations, then pili ka ng animation na gusto mong i-apply sa object. For example, pizza. Okay, ganun din dito. For example, now, para mag-apply ng trigger effect, go to Advanced Animation, then click Trigger. Then, on click off, okay, pipiliin natin yung apple
text. Kapag click natin yung text o yung word na apple, lalabas yung picture na apple. Then ganun din, the same din sa banana. Okay. Click object na mayroong animation. Trigger. Then ang click of, syempre dahil banana yan, yung word na banana natin. Okay, let's try. Okay. So, ganun lang mag-apply ng trigger effect sa PowerPoint. Okay, another example.